guys, it's Pamieee and today I'm going to show you how I clean my makeup brushes. Yan. Tsaka yung mga beauty blenders ko dito. So, ayan. But before we begin, please click the thumbs up button down below. And if this is your first time on my channel or haven't subscribed yet, please subscribe to become a part of the family. So, let's get started. So, guys, na ito yung mga makeup brushes ko. Hindi ito yung lagay niya, pero dito ko muna siya nilagay. Meron ako ditong powder brush ng Nicoleee. Bigay ito sa akin ni Dayan, and hindi ko alam kung anong tawag dito. Nakalagay is BTLA. And dalawa yung brush niya. Ito yung ginagawa kong pang blend. Tapos ito yung isa pa. So, ito naman yung Avon na blush brush. Ang dami yung next ay Avon foundation brush. Avon na foundation brush. Yan. Avon na eyeshadow brush. Avon na lip brush. Plus ay itong Avon brow brush. Yan. Tapos ito naman yung beauty blender ko. Nakalimutan ko kung saan ko ito binili. Hindi ko na alam kung saan ko ito binili. Basta yan. Ito ginagamit ko pang blend ng aking concealer. Ganun. Tapos ito naman ginagamit ko pag ilalagay ko na yung powder para maset yung aking concealer sa aking eye bags. So, ayan, let's begin. Hey guys, so i-voice over ko na lang to kasi maingay yung tubig. So, ayan, ang una kong ginawa is binasa ko muna yung sabon tsaka yung brush para mas madaling pumula yung sabon. Ang ginagawa ko dyan is katamtaman ko lang siyang nirarab doon sa sabon para lumabas yung makeup tsaka di masira yung makeup brush. So, ayan, pag feeling ko wala na makeup sa loob is hugasan ko na yung brush. Tapos kukuha ko ng towel para doon ko ipapatay yung makeup brush tapos doon ko siya papatuyuin. Tapos ayun, okay na! Gawin ko lang din siya dun sa ibang brush. Tapos, ayun na, tapos na. Next naman is beauty blender, yung aking hugasan. Katulad lang din doon sa mga makeup brush, kukuhain ko yung aking safeguard, tapos bukas ng konti yung tubig. Konti lang para may konting tubig na pumapasok dun sa sponge. Make sure lang na lahat ng parte ng beauty blender is masasabunan natin para malinis talaga siya tsaka bumalik sa dati yung color niya. So, ayan, pag puno na ng sabon yung beauty blender, is hugasan na natin. And make sure na walang matitirang sabon doon sa beauty blender. So, ayan guys, tapos na akong maglinis ng mga brushes ko tsaka ng mga beauty blenders. So, ayun. Nandito na sila sa taas, doon sa towel. Tapos nakatapat siya sa electric fan. So, init ako ngayon, no? Ayun. Ganun lang kasimple yung paglilinis ko sa mga brushes ko. Safeguard lang yung ginamit ko, guys. Sobrang mura at sobrang tipid na din sa akin.
That's all for this video, guys. Don't forget to click the thumbs up button down below and subscribe to my channel. Then comment down below your video suggestions and yung names nyo na rin para ma-shoutout ko kayo sa aking next video. Yan. Shoutout po kay na Stephanie Reyes C. Yan. Nakaka-live ko din siya. Kung di nyo pa napapanood yung No Reaction Challenge, link down below o kaya nandito sa I button. Click here, click here. Shoutout din kay Martina B. Ayan. Subscribe kayo sa channel nila. Ayan, ayan. Yan. Thank you so much subscribe sa channel ko and welcome na welcome kayo sa aking family. Thank you so much for watching. I will see you guys on my next video. Bye!